yung pinunto ni Senator Judge Risa Ontiveros dito dahil ang dokumento ay hindi naman nagsisinungaling. Pinapakita sa mga dokumentong inilatag ng prosecution panel na sa lahat ng proseso o lahat ng steps, no, mula sa umpisa, ni-request ang pondo, may pirma ang ating pangalawang Pangulo. Noong nag-submit ng fiscal and financial plan, may pirma ang ating pangalawang Pangulo. Nung in-implement yung ating in-implement nila yung confidential and intelligence activities na sinasabi na merong direct supervision ang ating pangalawang Pangulo at meron siyang pirma dito. Hanggang dun sa dulo na kung saan yung liquidation na sinubmit nila sa Commission on Audit ay meron ding pirma ang ating Pangulo na nagpapatunay na ito ay alam niya at ito ay meron siyang direct supervision dito.